mag-upgrade tayo guys, Legion Ryzen 5. Ano magawa? RAM, SSD. So guys, pag nag-upgrade po tayo ng Legion, so ito yung SSD niyan, memory, tapos yung external na HDD niya, tapos dual fan, cooling fan yung tawag sa kanya. Upgrade natin 8GB so para maging 16. Alin? Hindi ako sure.